Hi mga ka-Ron Bell, TGIF! Sa mga nagtanong noong mga nakaraang araw tungkol sa may less na entrance fee at pool siya, eto na yon. Welcome to Villa Asela. This is located at Bangbang, Cordova, Cebu. Pagkagaling nyo sa 10K Roses, parang pwede na siyang lakarin. Pag ayaw nyo namang maglakad, mag-tricycle o may tricycle kayo. Ito ata yung pinakamurang entrance fee sa mga na-upload ko, di ba? Pareho lang sa adult at child, 100 pesos yung entrance fee. Pool availability nila 8 a.m. to 7 p.m. Kung gusto mo lang yung table na good for 2 to 4, 150 pesos lang. At yung good for 6 to 8, tig 250 lang. Ang tents na good for 6 packs from 200 to 350 pesos. Yung cottage na good for 12 may tig 450 hanggang 450 pesos. May quadrovela sila na good for 10, 600. Pag good for 15, 800. Pag good for 20, 1,200. Yung backslide na good for 10 packs, 600. Bahay kubo naman na good for 14, 600. May good for 30 siya na bahay kubo na 2,000 yung price. May extension sila na good for 30, 2,000. At may 2,500 sila na no reception. Meron din silang conference na good for 30 packs, 6,000. May pa-extension wire, rental sila na 200, tapos ang speaker, 200 ang charge, tapos pag mag-charge ka ng cellphone, 20 pesos. Sa rooms nila, pag good for 2, 1,500. Pag good for 3, 1,800. Yung excess, 200 per person. May good for 4 sila na native, 2,500. May kiosk din sila, 3,000. Yung Muse for wedding, 3,500. Pwede din sila sa venue ng celebration ninyo. Sa function hall nila, 11,500, good for 70. Makakagamit ka from 8 a.m. until 7 p.m. May electricity charge na 1,000. May open round hall sila na 7,000 lang, good for 60 packs, all day use na. Discounted excess of 60 packs, then yung entrance na 75 na lang. Yung open garden, may rental sila 6,000, good for 60, all day use na, plus electricity charge na 1,000. For wedding venue, may package price sila na 13,500. For function hall and kiosk na yon. Sa open round hall plus kiosk, 10,000. Sa open round hall and native, 9,000. Tatlo yung klase ng pool nila. Meron pang bata, meron din pang 4 feet, meron din pang 6 feet. Okay yung lugar dahil may malawak na parking at may mga halaman. Refreshing talaga para sa akin yung may mga halaman. Vitamins talaga siya para sa aking mga mata at sa aking soul. Pangpa-add good vibes din siya para sa akin. Malawak talaga yung lugar, may pa-basketball court pa sila. O ano na, magplano ka na. Reasonable talaga yung prices dito. May mga kakilala nga ako or kapamilya sa Lapu-Lapu or sa Cebu, pabalik-balik dito. Just contact 260-1998 or 0945-712-3194 or 0923-639-8942. At pwede rin in person ka mag-book. Happy showing you this, Ron Belgams!